ako ng tinula. Ito na lang. Ito yung papirito. Pinirito to mga kaibigan. Yung sabaw sa wala na. Hindi ito maluluto kaya wala na ang butin. Ito lang tayo sa TV. Dito tayo sa washing. Masarap to. Masarap to. Madali lang ang pagluto ito. TV. TV. Yo. Video. Kalbukal na ito. Yung unahin itong lambat. Lamas. Ito yung isda. Sa bitsin. Sa bitsin mga tini. Tinola to mga tini. Sarap. Saya tusong magic sarap. Buka na, luto na. Ini ang ating ano lasa ng TV. Lami. Lami utin. Lami kayo ang luto sa wasing. Kita meluto. Tuh. Wih. Luto na. Sini. Kuha ako ng kanin. Sini. Kaya kanin ito. Bahaw. Bahaw yung kanin ko. Luto na. Sabaw. Sabaw ko ya. Sarap yung tinola sa wasing. Bula-bula. Parang naitahip. Sarap. Yung tibi. Hindi ba kuwang isda? Ang lakas. Ang isda hindi ba kuwang? Sabaw lang. Kuwang. Ang isda hindi ba kuwang? Sarap. Sarap ang tinula ka. Bakit? Wap. Ito yung bagong luto ngayon. Wasing tinola. Bang! Shout out ko sa mga wala pa yung mga kuryente katong nagkinahanglan og mga electrician. May-install ako sa mga building wiring, sa mga residential o sa mga balay, pa-alarm. Kisa katong tao nga gusto mo apply og kuryente nga wala pa yung kuryente karon, tagaan ta mo permit sa Sibico. Kaya ako sa Sibico, nag-electrician ako sa Sibico.
ang atong requirement sa atuang permit sa ubo mao kini deklarasyon sa yuta ug way deklarasyon didubsil o picture sa balay o ipa-print o ipasirokan. Kay karon ang ato ang ubo dili na kayo kuti mo process na dayon. Para mamatuod ninyo nga ako sa electrician may certificate ako sa company sa Sinsya certification o sa ako ka electrician at saka sa Giniton certificate of employment o sa ako ka electrician at sa ako may certificate ako sa Civico yung logo sa Civico to logo niya certificate to sa Civico at saka national certificate mo na gitawag og NC to ug ayaw na kamo og dugay-dugay pa kontak mo sa ako ang number 0965-268-4884 ug daghang kay salamat ug thank you. Bang!